Hey, what's up mga ka-Airsoft? Andito naman po ako sa vlog ko kasi napaka-boring po talaga ng araw na to. It's Friday but hindi lumabas, nasa loob ko lang ng bahay. So eto na naman po ako. Itatry ko po itong Emperor's EC05 carbine. Smashing power niya. Kasi nung last video ko, nag-smashing power ako ng Vitamilk using my M92 Silver Beretta Airsoft. At ito po ngayon, itatry ko po ang smashing power nito single shot, using single shot against fundador battle. So, tingnan po natin kung kaya talaga niyang basagin. Okay. So, here we go. Try natin basagin yung fundador battle sa single shot, using single shot. Okay. Here we go. First try. Smashing fundador battle. First try. First shot. Hindi parang buo pa rin. So, second try. Oh, nothing happened. Pero third time siguro. Third time is a charm. Okay. Ulo. Sige. Pang-apat ito 4 times. 5 times. 6 times. So hindi niya kaya. Hindi niya kaya. Buo pa rin yun, yan o. So let's try rapid fire. Rapid fire. Full auto. Smashing fundador battle full auto. First shot. Second try. Third try. Buo pa rin eh. Napakakapal talaga niyan. Pang-apat, 4 times try. 4 try. Fifth, pang-lima. Pang-anim. Parang hindi niya kaya. Talagang napakakapal ng fundador battle. See? Ayan o, buo pa rin. So, we found out hindi niya kayang basagin. Ang kapal kasi talaga nito. Tingnan niyo po. Tingnan niyo. See? Napakakapal. Ayan, yan lang yung nangyari oh. Kaunting gas-gas. Little scratch. So 50 power niya, hindi niya kayang basagin. So we found out na hindi niya kayang basagin yung fundador battle. Sa single shot, full auto, wala, nothing happened. So yun ang na-found out natin. Salamat po sa panonood. Sa mga subscriber nyo ko po, salamat sa suporta nyo. At sa mga subscribe pa lang, maraming salamat po. Sana po nag-i-enjoy po kayo sa mga video ginagawa ko kasi when the board strikes, talagang nakakainip sa loob ng bahay. Kaya ito na lang po tayo dito sa bahay lang kasi pandemic. Pwedeng babas, kung lalabas man, kailangan yung importanteng lakad lang. Tapos wear always your face mask and face shield. So yun na po, salamat po sa panonood. Please like and subscribe my channel. Thank you.